Pop-Ups! Yes, and we're back at the Dizon Dental Rehab. Yes, because we need to talk to a very special person. Yes. Sino dadalawin mo ngayon? Yes, because itong dadalawin natin will answer the first 3 questions. Will implant replace permanently the missing tooth? How much does it cost? And is it worth it? So, kung kaya niyo magpalit ng pustiso, implant versus. Oo, correct. At saka kung ano bang difference dun sa sinasabi niya. So, please stay tuned to the rest of the video because right now we are very, very lucky because we are going to interview one of the best implantologists in the Philippines. So, diba? Just so happen my own personal dentist. Okay? So, don't go away and we will introduce to you and discuss more about implant. Okay? See you later! See you later. Yes! Hello, Mama! Hello, Pop-Ups! Yes! Hello. Welcome back! And, alam mo, Jack, talagang we're so lucky, di ba? Kasi we're back again, di ba? Sa Dizon Dental Rehab. These are favorite dental clinics. Yes. Yeah. Kasi, alam mo, pamilya sila ng mga dentiste. What do you mean pamilya? Puro sila dentista. Dr. Jerry? Oo, yan. Huwag ka muna maingay. Okay. Kailangan special introduction sa patriarch ng DDR. Ikaw talaga, Yeah, I leave the introductions to you. Correct, yes. Kasi we're so lucky dahil, alam nyo, very busy yung clinic nila, but they're so generous and they gave us, tingnan nyo, they're so generous, they gave us the time para matanong natin sila sa mga, kasi ang clinic nila may mga kanya-kanyang specialization sila. And on our next video, ang makikilala naman natin yung better half ng ating guest ngayon. Excited ako makilala. Oh yes. So, now, our guest is very special kasi precisely we will be able to answer to you the 3 main questions tungkol sa implant. And you know, is it the permanent way to replace a missing tooth? What is the cost? And is it worth it? And the best person to talk to who's been practicing implantology for such a long time. Ilang years na po? Yung tatanong natin, no other than the debonair Dr. Jerry Dizon. Yes! Fan kasi ako, fan. Yes! Hi, Mama. Sige, Doc. Sabihin mo, hi, Mama. Hi, Papa. Sige, hi, Mamas. Mama. Hindi ako sanay. Yung tinan mo ha, seryoso, pero nababakla namin. Okay. So, Doc Jerry, si Doc Jerry, Doc, saan ka graduate ng dentistry? I graduated at the MCU, Manila Central University. Okay. 1984. So, ilang years ka na nagpa-practice? Matagal na. 35 years. Wow. Makanda na. Ayun. Hindi naman, Doc, ang sabi nga nila, kalabaw lang ang tumatanda. Correct. So, how about sa implantology, Doc? Kailan kayo, how long have you been practicing implantology? I've been doing implants since 1989, so that's about 30 years. Wow, ang tagal na. Ganon, di ba? Akala ko recent lang yung implants. Hindi. And yan ang misconception. Kaya nga siyang inimbita natin dahil he is, para sa akin, the best to ask about implants kasi he really has a long experience of implants. Okay. Ayan. So, Doc, let's start with, ano ba talaga implant? Kasi parang katulad kanina sa intro namin, akala ni Jack, ang implant parang denture. Substitute. Substitute. Hindi. Sige, Doc. Ipaliwanag mo sa mga bump-ups and pop-ups kung ano ba talaga ang implant. Hindi. So, makinig ka. Makinig ka sa kanya. Ayun. So, ang implant is the best substitute sa mga missing tooth spaces, extract na ipin, or a full denture. Okay. So, it can be a fixed prosthesis, it can be a removable, supported by implant. So, depende sa design and depende sa bone. It will all depend on the bone
ng pasyente. Yeah. So, klaro ko lang, Doc, interrupt kita, sorry Oo, kasi alam niyo si Doc masyadong dalubhasa, kaya baka parang mas klaro. Kasi nga yung misconception ni Jack kanina, akala niya yung implant is the denture itself. Iba yung implant, Doc, siya yung poste. Yun nga sinasabi ko. Siya yung poste na ikinakabit sa buto, tapos, tingnan mo, on top of that, lalagyan ka ngayon ng denture. Tingnan nyo. So, ang denture can be supported by the implant. Implant ang support. Ayan. Kasi ang implant, yan ang naka-embed sa bone. So, ayan, meron tayo, kunin mo yun, Jack, para mas makita ng ating mga mom-ups and pop-ups kung ano ba talaga ang implant. Ayan, yan, sige. Ito ang example, no? This is natural tooth. Angat mo, yan. Yun. So, and ito ang implant. Yan. Ilapit mo, Jack, sa camera para makita nila kung ano yung implant. Ayan. Yun. Yan ang implant. Tapos ano to, Doc? Ang implant, may component. We call this the component. Ito yung abutment. Wherein dyan naman, isi-cement ang crown. Ayan. Sige, pakita mo naman ngayon yung abutment na sinasabi niya. Ilapit mo ulit. Ayan. Iangat mo ng konti para makita ng mga mom-ups at pop-ups yan ang abutment. This one. Yan. And then, on top of that, lalagyan ka ngayon nung sinasabi mo, Jack, na pustiso. Crown. That's a crown. Or kung ano man yun. Yung final... Porcelain crown. Oo. Kumbaga, yung final restoration, ika. O ipakita mo sa kanila yan. So marami palang procedures. Yun hindi lang yung mismong drill inside. Also, the crown is also part of the whole implant. Hindi, pero Dok, diba hiwalay siya na bayaran niya mamaya, i-discuss natin. Can be placed surgically. Surgically to. But this one, ito, ano lang to, after the healing period, ito na ang nilalagay. Sa ibabaw na lang yan. We call this the superstructure. Ito. Yan. So, usually, cemented yan. Permanent. Okay. So, permanent po siya, Doc. So, ibig sabihin, hindi siya natatanggal-tanggal. Hindi natatanggal. Oo. Pero, meron din cases wherein full denture, walang buto, we can just put 2 posts and denture, manipis na denture with a clip or ball and socket. Yun ang sinasabi mong denture, removable yun. Removable yun. Pero nag-i-snap siya dun sa implant. Pero mostly, Doc, ano po yung normally na-encounter nyo na nagpapagawa sa inyo ng implant? This one po? Usually, kasi, again, para sa mga mom-ups and pop-ups, yung sinasabi ni Doc, naku, nalaglag. Sorry, Doc. Ayan, mahal yan, pinagpulot yung guest no? Ang galing. So, pinaka-importante kasi ang maintindihan nyo is, meron kasing pinapasok na yun yung tinatawag talagang implant. Tama, Doc, diba? Na ginagawa through surgery or operation. Okay? Doon yung kinukuha yung talent ng mga implantologists. Ngayon, normally, kung hindi nawawala yung ngipin, yan yung nakikita nyong pinapaliit ng ngipin. Piniprepare. Kung may ngipin ka, pinapalitan. Kung ang replacement mo ay crown. So, ito yung sinasabi naman ngayon ni Doc na component. Kasi nga, wala kayong ngipin. So, naglalagay ng component na papalit dun sa maliit na ngipin para malagyan kayo ng crown. Yan. Ayaw na. Mali na yung lagay ko. Obvious, Doc, hindi yung implantologist. Correct. Ay, nako, wala akong plano. Ayaw ko ng surgery. Okay, Doc. So, because we already explained the components, para sabi nga ni Doc, siya yung sinagot niya na it is actually one of the best, or the best ba siya talaga, Doc, as a replacement of, do you consider it that implant is really the best treatment for missing tooth? Yun ang sagot mo, Doc. So, yun ang sagot ng... Why is it the best, Doc?
Kasi it's permanent nga. It's parang binalik yung nabulok mong ngipin. Even then, maintenance-wise, halimbawa, hindi mo natatanggalin. Yeah. Kain ka lang. Kahit anong gusto mo kain, kahit yung matitigas na... Kahit matitigas. Dapat. Pwede. Talaga, hindi matatanggal daw? Hindi. Dapat nga, kung it's really a successful implant, maichuchu mo siya kahit ano. Kasi so far, nakikita, halimbawa, may mga advertise, no? Dinidikit lang yung ngipin or may glue or something. Yeah. Yung, ba? Snap-on. Denture adhesive. Yeah. Denture adhesive. Sa denture naman yun. Ang pinaka-advantage pa with the implant is ito hindi na higagalaw. So, pag naglagay tayo ng implant dito and then crown and crown, preserve ito. Kasi pag hindi, one option is bridge naman. Fixed bridge. Pag fixed bridge, we have to shave this para maging 3-unit bridge yan. So, napaliit ito. With implant, wala. Hindi siya nagalaw. So, preserve yung mga adjacent tooth. Kasi nga, kailangan may kakapitan yung nawawalang ngipin. So, it's either na gagawin mo na isasakrit, kumbaga sa ano anong tawag to sa English na yun? Diba magaling ka naman sa English, UP grad ka eh. Yung yung casualty ba yun? Ano yun yung... Salvage. Hindi. Casualty. Hindi. Yung kumbaga yung hindi ka naman dapat maging casualty nung war na... Sacrifice? Oo. May tawag dun sa English eh. Mayroong tawag pa dun eh. Yun! Kain talaga. Kaya naging implantologist to si Doc Jerry. Collateral damage. Sa sinihan mo natutunan. Correct. So, yung collateral damage, yung katabi niya, pagka binibridge mo, kasi nga, kailangan may kakapitan yung papalitan mo na ngipin. Okay. So, nagiging collateral damage siya. Sa implant kasi, ang ina-address lang nila talaga yung buto. Kasi, yung implant talagang poste siya. Kung saan, magiging parang root siya, papalit siya dun sa actual na root na natanggal ng ngipin. And then, nag-create ka ngayon yung component sa taas na pinapakita kanina dito, yun yung crown na. Yung, kasi dalawang parts Jack ng ngipin, isang crown, isang root. Yung crown yung nakikita mo pag umingiti ka, yung root yung nakabaon sa buto mo. Yun. Now, to continue, Doc, so, ano ba ang normal, kumbaga, ano yung mga ideal indication para sa implant? I mean, bukod sa they are capable to pay you. Yeah, bulsa. Oo, bulsa. Ano yung mga bagay na masasabi mo, ideal candidate siya for implant? Thickness of the bone, yun lang. Bone. So, yun ang unang-unang mong titignan. Yeah. Pero di ba, Doc, pagka may problema ang thickness of the bone, pwede din mo pa rin i-treat ng parang bone graft na tinatawag nila. By grafting, pwede. Pero hiwalay din ng presyo nun, Doc, diba? Hiwalay yun. Ayun. Pag Doc, is there a certain age wherein kailangan i-consider mo na yung bone grafting kasi hindi na mag-absorb masyado yung... It's not the age it's really yung thickness of the bone. Thickness of the bone. So, kasi kahit matanda na, kung maganda ang bone, hindi mo kailangan ng grafting. Correct. So before you even consider having an implant, kailangan malaman mo kung healthy yung bone. Yeah. Or kaya niyang... The thickness and the actually yung length, yung height ng bone and the thickness. Yan lang. Hindi naman pala lahat pwedeng pumasa. Hindi. Na, okay, gusto ko magpa-implant, pa-implant ako, may pera ako. So, hindi lahat. Hindi lahat. Correct. Ang galing-galing mo, Jack, ha? Natututo ka na sa akin, ha? Ayan, you're learning how to ask intelligent questions. So, the UP grad. Pag tumatanda ka kasi, nauubos yung ngipin mo. Dapat alam mo yung options mo. Yes, okay. Yes. So, basically, Doc, ang sinasabi mo, it doesn't matter how old they are or whatever it is, the most critical indication is the thickness and the length of the bone. And the health also. And so also the health. So, pag may mga condition na sila na talagang
medyo Yun critical, din, hindi na magiging pwede. contraindication din. Like diabetes. Diabetes. Hindi pwede. Hindi pwede Hindi kasi naman, yung pero healing. yung kailangan naman, lang hindi may naman clearance sa ganun doktor. kaano, yeah, Diba? oo. Ano pa po? Pwede, heart problem. May heart problem, yeah. Yung mga ibang systemic diseases na siyempre yung MD, medical ang nagbibigay sa amin ng clearance. So, as long as may clearance from the medical, Kung high blood lang, Doc. okay lang. As long as nag-maintain, may maintenance. Okay. Yeah. Okay. Now, another question, Doc. Di ba meron mga diagnostic tools na ginagamit ang implantologist para malaman yung thickness and length of the bone, yung mga ganyan. Di ba this is a separate cost din para sa mga pasyente minsan, di ba? So, like for example, Doc, CBCT, di ba? CBCT. Explain mo a little bit lang, Doc, what is CBCT? At ano yung advantage nun kapag kung bakit hinihingi normally ng mga implantologist yun sa pasyente? For me, napaka-importante ng CBCT because that's the only kind of x-ray na makikita ang pinaka-width ng bone millimeter by millimeter. So, doon namin nagagawa ang the right planning. Okay. The right size and diameter and length of implant na eksakto kasi almost that's very accurate. So with the CBCT masasabi namin kung how many implants ang pwedeng ilagay, masasabi namin kung gaano kalalaking diameters, no? Okay. So yun talaga ang sa ngayon ang pinakamagandang to diagnose. Doc, I would like to know, kasi requirement ba talaga ang CBCT? Because before, I heard hindi naman... Wala. Yeah. Kasi kung pwede mong pa-CBCT, malaking tulog yan. Kasi before wala, ang nangyayari, puhulaan mo na lang. When you open, tapos manipis, sarado. So, trial and error. Yeah. Itsura ni Jack na nervous. Hindi. Diba? Nervous kasi huhulaan daw. Which is totoo yan. Titignan mo. Ano kaya to? Sometimes akala mo makapal. Yes. Pero yung pala thickness lang ng gums. And then, nagko-contribute din sa failure ng implant siguro. Correct. Siyempre, kasi pag pinilit mo siya, hindi sapat yung bone na thickness for the implant, mahina ang support. Pag nilagyan mo na ng crown and after a while, kumbaga sa kahoy, parang kang nag-drill sa coconut lumber, parang gano'n. Hindi naman. Hindi, but kumbaga parang kang nag-drill sa manipis na kahoy, malaki ang screw mo, so walang support all around. So, yun ang... Kaya importante yan. Klaro ko lang, Maps, hindi porket na hindi nagsi-CBCT yung mga dentista noon, may ginagawa silang pagkakamali. Kasi nung unang panahon, wala pang CBCT. Alam niyo naman ang technology, nagbabago sa lahat ng aspeto natin. And that includes the practice of medicine and the practice of dentistry. So, nung unang panahon, kaya, Doc, nabutan niyo ba yung wala pang CBCT? Oo naman. Hindi, kaya ko sinasabing tsambahan, no? Kasi, nangyayari. Akala mo, makapal nga. Pero sometimes, it's just the thickness ng gums. Pagbukas mo yung bone, napakanipis. So, and isa pa, ang sizes ng implants na ipiprepare mo. Kung alam mo na ang thickness ng bone, meron ka ng at least 3 choices ng sizes na naka-prepare dyan. Kung hindi mo alam, tapos pagbukas mo, kailangan mo pala yung maliit na diameter to fit into the thin bone. Wala ka, paano? So, yun sinasabi ko, sasara mo ulit. Bukas sara. Kaya nga, just to clarify, kasi baka alam mo yun, baka magrumentado yung mga
implantologist na aming kasabayan, di ba? Lalo na yung mga pasyente na nagkaroon na ng mga implants before, na talagang nung unang panahon, wala pang CBCT. Para bang ultrasound din yan sa buntes, di ba? Kasi yung ultrasound 3D na ngayon, di ba? Ganun din ngayon. 3D na, correct. Hindi, dati X-ray din lang. So, or kaya 2D, kumbaga sa isang surface lang ang nakikita. Ngayon, naka 3D na. Now, of course, it comes with the price. Di ba? Hindi ibig sabihin na available siya. Everybody can afford it. Okay. And let's bring us to the one of the most important thing, which is the presyo. CBCT? Hindi, mamaya. Or what? Huwag mo muna silang baka takutin mo kasi. Ganito muna, Doc. Ang gusto kong itanong, ano yung mga complication na pwedeng mangyari pag nagpa-implant sila, tapos gaano katagal yung downtime, or saka gaano katagal yung matatapos yung treatment, ika nga. To complete the yung talagang kasama na yung restoration nila. So, una, anong mga komplikasyon? Yung mga pinaka-common. Common complications. Usually, infection. Pero sa implant kasi, like sa mandible, sa baba, sa jawbone, meron tayong malaking nerve dyan. We call it the inferior alveolar nerve. Yan ang isang iniingatan. Ang complication, pag tinamaan yan, pwede kayong maging numb. Makaka-feel ka ng numbness one side of your jaw. Wow. And pag talagang na-damage ang nerve, it's a permanent numbness. So, paralysis. Okay. Kaya nga kailangan naghahanap kayo ng mga kasing gagaling niya. Sige. Sa upper naman, sa maxilla, we have the sinus. Okay. Yung sinus naman, iniiwasan namin yan. That's why kailangan ng panoramic x-ray or CBCT nga, para nakikita namin lahat yung nasa loob ng buto. Yung mga landmarks and all, nerves, more or less yung mga dapat iwasan. So mas confident kayo mag-treat ngayon kasi kita mo lahat Kasi may CBCT. Yung technology kasi nagbago niya. Pero Doc, is there a possibility na may mamatay pag nagpapa-implant? I mean, knock on wood, I'm not saying. Hindi, pero kasi surgery siya. It's a surgical thing. Kaya nga, kung may systemic disease, may heart problem, may gano'n, pwede talaga. Sa anesthesia. Yun ang mga medyo... Kasi it's a major surgery. And normally, Doc, actually major Hindi, pero sa dental part, parang, di ba, it is considered as a major surgical procedure. Okay. So, halimbawa, Doc, naglagay ka ng implant ngayon. Ano yung downtime ng, halimbawa, si Jack gusto magpa-implant, tapos may trabaho siya. Gaano katagal siya manghihingi ng leave pagkatapos usually, ako, I advise them na sa trabaho kasi, depende sa work mo. Huwag lang yung masyadong physical, But kung mga lang, office work, pwede naman. On the second day kasi, pwede na sila on the second day, may counting swelling. Pero hindi ako pwede mag-gym. Boost mo. Ayun. Wala muna gano'n. Kahit naman bago, kahit extraction. Diba? Because of the hemorrhage. So, mga 3-4 araw lang. 3 to 4 days siya. So, parang ina-advise mo, Doc, kung ang trabaho niya ay medyo physically involved, okay? Mas maganda na magpahinga siya ng 3 to 4 days. Pero pag sa office, pwede na siya actually the following day kung kaya niya. Diba? Okay. So, So, pagkatapos, Doc, ng halimbawa, nakabit na yung kailan yung healing time nung nilagay mo? Kailan yung parang sasabihin nila, nag-heal na. So, gaano katagal yun na pwede mo nang lagyan ngayon ng component na sinasabi mo from the implant? Depende sa implant system. Okay. Ako, I'm using an implant system na 2 months.
waiting healing period is minimum of 2 months or more. Pwede. Pero minimum 2 months. May ibang implant system, you have to wait for 4 months. Merong iba 6 months. So, depende sa implant system na gagamitin mo. So, it's not dependent on the normal healing of the bone. Di ba kasi, healing of the bone, merong 90 days at least yung kanyang full recovery. Yun nga. So kung ang ano nga ang the fastest na implant system nga is 2 months. Actually ang bone is nag-regenerate na, and we call it nag-osteointegrate na dun sa surface ng implant. Pero may mga ibang implant system na ine-extend nila for 4 months. Kasi iba rin it depends on the design ng implant implant system. So does it have something to, I thought kasi na bukod sa normal healing process nung surrounding structure kung saan mo nilagay yung implant, I thought na halimbawa depende rin sa equipment mo or how traumatic was the procedure. That also adds to the factor kung yung terms nung healing and plus the health of the patient as well, di ba? Parang ganon. Oo. Kaya nga ang system na ginagamit ko 2 months minimum. Kasi if everything is okay, maganda quality ng bone, in 2 months time pwede ko i-load na ang implant with a crown or whatever superstructure. But if not, medyo hindi maganda yung quality ng bone, I have to extend it. 3 months or 4 months. Matagal na po yung 6 months. Napakatagal na. Matagal na yun. Oo. At saka, Doc, may sasabihin lang ako mamaps, papaps kasi very controversial to, Jeke. Kasi, alam nyo, marami kasing, again, like any other specialization. By the way, kung interesado kayo sa ortho, sa regular braces, di ba? We click the video on the top, yes, and the link, and we will also place it on the description below, yung tungkol naman sa braces versus veneer versus clear alignment. Yan. Na ang in-interview namin yung kagandahang anak ni Doc Jerry. Now, like that video, which is there's a controversy also on dentists practicing orthodontics na wala talagang license. Not the license, but talagang a certain time of studying the field of orthodontics. Ganon din sa implant, Doc, di ba? There is really a necessity dahil this is a major surgical procedure. There is a necessity, Doc, di ba, na even if we, as a dentist, we all study oral surgery and even have an idea what implant is, it requires the dentist to have at least a training. Now, may tanong lang ako, Doc, now, kasi nga nauuso yung pinapamura yung presyo ng implant by using yung maliliit na mini implant. Now, I'm telling you this because so that pagka nakakausap kayo o pupunta kayo sa dentista nyo at magtatanong nito, at least may idea kayo kung ano yung mini implant. Kasi there are some error na yung maliliit siyang poste na ang ginagawa nila, di ba, Doc? Ginagawa nilang pinaka main implant yon, di ba? So, di ba, Doc, ang nangyayari kasi nun minsan natatax yung buto ng pasyente. Tama ba ako, Doc? Kasi para lang mapamura nila yung presyo ng implant, sinasacrifice nila, ang binibili nila yung mini implant na tinatawag. So, kailan lang ba ginagamit ang mini implant, Doc? Para lang yung pinaka-simplest way na mabibigay nyo na advice sa mga mamaps and papaps na hindi naman sila maligaw kapag unfortunately makapunta sila sa dentista ang gusto lang ay kumita. Ang mini implant actually kaya yan ginawa, that's only for temporary support, no? Let's say nag-implant, ito yung mga multiple implants. In between, you usually put the mini implants para magawan siya ng temporary
tipin muna na nakakabit sa mini implant. Okay. After 2 months or 3 months, alisin yung mini implant and ilalagay na yung tunay. So, hindi siya permanent. Hindi siya permanent. But, meron din mga cases wherein ginagawa yan na permanent. Pero, pantulong lang. Let's say, merong bridge implant, dalawa, sa gitna, manipis yung bone. So, walang ma-accommodate na implant sa gitna. Ayaw ng pasyente magpag-graft kasi medyo mahal. Cost, kasi walay na naman yun, di ba? So, we can resort into mini implant sa gitna, parang tulong lang. With 2 main implant. Normal implant sa kabilaan. So, may tulong lang. Nangyayari, pwedeng gawin gano'n. Pero ang masama kasi may mga ibang dentist, sinasabi nila, sige, implantan ka namin, multiple. Lalagyan ng 8 mini implants. And then lalagyan ng bridge. Permanent. So, that isa lang. No, dapat may regular implant. Yung mini-implant kasi maliliit yun. Ang mini-implant, tsaka mas mura kasi pag binibili. Ang regular implant, ang size niyan, diameter is, let's say, 3.75 millimeter. Okay. Up, pataas, 4, 5. Diameter. Mini implant is only 2.2 millimeters. Ganun lang kaliit ang mini implants. Pero, mailalagay mo talaga sa bone na manipis. Di ba? Kasi nga, yung circumference niya, hindi mataba. Hindi mataba. Diameter niya is 2.2. Parang gumawa ka ng skyway tapos ang liit ng poste. Correct. Yun. Kasi, galing-galing talaga. Kasi, yung pundasyon mo, makitid, kaya hindi mo rin malalagyan. Pero hindi siya tatagal. Yun. Choice niyo yun. Correct. Papa. Kaya nga, Mama's Papa, sinuturuan namin kayo. Lalo na dahil ako ay dentista din. Like any other profession, di ba? Sometimes, may mga unscrupulous, hindi natin maiwasan yan, Jeke. Hindi naman, marami pa rin mga dentista na nagmamahal sa pasyente nila at nagkikare sa pasyente nila. Pero meron talaga na minsan dahil sa pangangailangan, they tend to practice more than they can do. Alam mo yon. So, according, I mean, I'm not saying na, I don't know, Doc, pero, di ba member ka ng isang association or because you've been practicing implantology for such a long time, personally, what do you consider na pinaka-safest sa isang dentista na mag-start to practice implantology? Ano yung length ng kanyang training should be? And then the second one is paano malalaman ng pasyente na talagang capable yung dentista na maggawa ng implant. Ayan, yun. Sa opinion mo lang daw. My own opinion. Your own Kasi, opinion. mayroon mga specialty groups like the Philippine Academy of the Implant Dentistry, which I am a fellow. So, yun, pwedeng kasi every member na pumapasok dyan may requirement. May requirements, and as long as ma-comply mo ang requirement, maging associate fellow ka, and then you become a fellow, masasabi mo you can really do implants in the right and the proper procedure. Okay. No? Yan yung certificate na makikita mo, di ba? Na nakaposte dapat. Isa yan sa mga dapat yung titingnan. So, hanapin yung certificate. Oo, certificate na yun. Yun, yes. And ano pa? Ang isa pa, pinakamaganda, siguro you can ask around your friends, your relatives na naka-experience or had implant, kung sinong pwede nilang ma-refer. By word of mouth, referral, pinakamaganda rin yun. Kasi, alam nila and na-experience na nila kung anong klaseng dentist ang gumawa sa kanila. So, yun ang isa para sa akin, isang magandang magandang way na malaman mo. Okay. Ako ang ma-advise ko, just if you're, kasi implant doc, which is our last question, yung cost niya, since implant is not really a cheap treatment,
then take time to get a second opinion on another dentist. Kasi minsan, akala nung, ang problem kasi sa dentistry, yung minsan yung mali na nangyayari, it takes a few more months or a few more years bago lumabas yung damage na nagawa. So, do a very well research, panoorin nyo kami, ayan, nagsasabi kami ng totoo. So, if you like this video, you know, click the like sign, and then if, hit the bell. Yes, hit the notification bell para pag nag-upload kami, updated kayo. And of course, if you really like what you've learned before we end this video, please do subscribe. And then, kung may mga tanong kayo, please, we welcome your questions on the description below. And since I'm a dentist and if I can answer it personally, I will do so. And I think, Doc Jer, di ba, kung magkaroon siya ng time para mag-browse sa YouTube kasi nga busy siya sa practice niya, I believe he will be very, very generous to answer your questions. And also, we will put on the link below on the description kung saan pwede kayong, halimbawa, gusto nyong magtanong pa further sa ating guest, ilalagay namin yung contacts nila or probably you can give them a call. Now, ang pakiusap ko lang sa inyo pagka pag yung mga general question, you can do it on YouTube, pero kung halimbawa talagang gusto nyo magpa-implant, ayan, so pwede kayong you can contact and inquire, ayan, sa para mag-guidean din kayo ni Doc Jerry. Okay. Yan. So, nandito na tayo sa pinaka-importanting tanong, which is ay presyo. Yan. Lagi tayong nasa presyo. So, Dr. Jerry, pag magpapa-implant sila, di ba kanina sabi mo, kailangan magpa-CBCT sila para talagang safe. So, hiwalay yun, di ba, sa implant. So, more or less, magkano ang CBCT na, more or less, from what to what range? Yeah, it ranges from 4,000 to 7,000 or 8,000. Yan, di ba? CBCT. Yes. Tapos, yung kasi kaya may range yan dahil minsan, di ba, may certain focus area lang o yung buo. Nag-iiba-iba kasi. Upper lang, 1 quadrant, so cheaper pag 1 quadrant, pag full, kaya it ranges from something like 4 to... At saka depende kung saan kayo magpapagawa. Yun. So, after na nag-CBCT, ang susunod doon is, di ba may iba-ibang mga, sabi mo nga, klase ng mga implant. So, di ba may, para bang damit yan di ba may high-end, may low-end, yung mga gano'n. So, sa implant itself, magkano yung nagre-range siya? Yung, albawa sa, ano ba yan? Di ba may mga, does it have something to do where it is made? Like, albawa made in China, iba presyo ng made in Korea, iba yung made in Germany, made in US, yung gano'n. So, does the price changes according to where the implant is made of or manufactured? Oo. So, basically, is it true also sa implant na talagang cheap pagka made in China? Like everything else? Huwag kayong magagalit mga Chinese, I love you, Pero, di ba, kasi we all know naman, di ba, yun naman ang katotohanan. Meron na. Meron. Oo. Parang ayoko. Kasi nga, Korea, yes. Kasi alam nyo, talagang kasi nga, pagka made in China, they are capable of manufacturing. May pera ka rin lang. Hindi ka naman magawa pa implant kung wala kang pera. Hindi, pero not all naman Not all naman na made in China is just dahil lang mura sa presyo. May mga made in China naman na may quality, di ba? Sana naman pag made in China talagang mura ang singilin sa'yo. Correct. Mahal na nga, made in China. Pa, yes.
Okay? Oo. Normally kasi ha, don't get us wrong ha, may mga made in China na talagang sila kasi ang nag-produce, nag-aral. So, may quality yun. Pero may mga made in China kasi na ginagaya lang yung mga brand. Yan yung delikado. Hindi yan parang Green Hills na bumili ka ng AAA na quality. Nasagutan natin yung CBCT. So pagka anong range, Doc, yung pinakamura sa per post sa pinakamahal? So, ako in my practice, it ranges from 70,000 to 80,000 per implant post. 70 to 80. At tapos, and yung crown component to complete it, pati crown. This one. Ang crown naman kasi pala, iba-iba. It ranges from 20,000 to 30,000. Yes, depende ulit naman sa anong klase material. ng crown. Material. Yes. Easily, like, it's about 100,000 per tooth. Yeah, mga ganun. Easily. Easily. At saka, ano yan eh, di ba, Doc, minsan naman, pag halimbawa sa complete denture, minsan naman, di ba, nagkakaroon ng bumababa din yung presyo ng implant pagka masyadong maraming implant yung ilalagay. Yes, multiple. Kasi may discount naman. May discount naman. Oo. So, ang presyo, Doc, ano ba yan? Magda-down muna sila or do they have to pay it, alam mo yun, kailan sila magbabayad? Kasi di ba ang ortho is pwedeng installment. This one, Doc, pagka natapos yung treatment, kailangan bayad ka na. Ganon. Dapat ganon. No? Kasi two phases yan. First phase is the surgical. So usually, sa surgical phase, magda-down silang half, no? And then, ikukumpleto nila yan. Installment up to the time na healed na magpupunta na tayo dun sa second phase. Pag second phase na naman, pag start ng second phase, magda-down payment na naman sila, usually half, and then they pay it up to completion. So, meron naman ang iba talagang gusto nila magka-implant, pero budget-wise, medyo sila. So, binibigyan ko sila minsan ng installment plan for 6 months. Pwede naman pala. Kasi doon din naman yung healing period eh. Tsaka hindi nyo siya pwede takasan eh. Kasi pag tinakasan nyo, ang lang yung component, bahala kayo. Hindi katulad sa ortho, pwede mong takasan, pero ang implant, hindi mo pwedeng takasan. Sasabog yung ngipin. So, Doc, in your opinion, is it really worth it? I mean, with the cost and everything, yung of course, talagang worth it. Isipin mo lang kung naka-denture ka. You cannot even bite or chew hard foods. Diba, mga karne, hirap na hirap, or sticky foods, natatanggal. But with this, parang totoong ipin mo. So, yeah, and ang digestive system mo, maganda dahil you can really, masticate. So, malaking ang implants for me. Talagang that's the best. Ikaw, Jack, after listening to our bruhaha, what do you think? Kung may pera ka, go ahead. Okay. And even then, take care of your teeth. Yeah. Para correct. Ang galing-galing. Ang talino mo ngayon, I like you, I like you this video, very smart. Now, ako naman kasi ang opinion ko is that, like what Jack said, prevention is the best way to go. Kung ayaw yung gumastos ng malaki. Yes. But however, at the end of the day, tumatanda tayo, kahit anong maintenance mo, nagkakaproblema ka. And then, if you can afford to have an implant, I think it's one of really the best option to, especially sa missing tooth, para you don't have to use the rest of the other adjacent yung katabi niyang ngipin as a collateral damage. Ayun. So, ayan, Mamaps, Papaps, yan, mamamaalam na kami. At naku, Doc Jerry, thank you so much for gracing our simple channel. Ayan. And hopefully, next time, maimbita ka namin ulit to be our guest and kasi mamaya may mga other questions pa sila and follow. Di ba, Jack? Yes. O kaya later on, isa sa amin kailangan ng implant.
Okay, so thank you, Doc. And so, mamas and papas, until next time, bye-bye!